Ini nga drama gipasukat sa asoy sa Biblia, bahin kang manalag ng ilisip o sa iyang katabang na si Gehazi. Sa ilang panahon, daghang katawan sa Diyos mibiya na sa pagsimba kanito. Ang si Gehazi, nagpabiling maunungon kang Yehova. Busag ipili ni Eliseo, si Gehazi na mahimong iyang katabang. Gehazi, di alam di ay ang imong gipangitang sinina. Ang palagi ko, mahimura ka na makitaan. Magpuso na nagpupulang ka. Sandali ha, oy. Magkabong na din sa kasal. Isa ka naman sa imong buduan, di ka maingitan. Nalipay ka ay kuminyo. Huwag ko magdagong na makadawag ka o hindi ka talaga sa ang katundanan. Kaya una, kaabang ka na karoon sa pamunin na nalagnan ni Yehova. Di sa mga tuloy magkatuto. Ang kinihikan ni Yehova. Ako, di ko mayroon ko kung ang ikakay. Bukay-bukay ako kumawala. Nabalaka kayo ko na. Ayaw mo ka ba nga Gehazi? Ni ako hindi ang atong mabingkanan. Makita-abitang nga ako sila adlaw-adlaw. O gawas pa, daghan kang paliyating mga lalaki na mo at mo sa umahon wala ka. Ngunit Gehazi, karoon ka na ba di ay magikan? Pag-ano-ano mo niya. Di ko mahimong mulakaw. Hindi makapanamilit sa ako pinalagang ng mundo. Ngayon, nakadawag ka ba ng silik ng lodi sa mga tao bahingin mo? Daunit, ayaw pa natin yan ang mga tabi-tabi. Di ka tabi-tabi ulit. Ang tigulang ng mga lalaki na ningon, na sabi ng buhay, ikaw na ang sunod na magiging pangulo sa mga lana ni Yehova. Magdahan, imposible yung bitalo na. Mapayag sana makayo ka ng Gehazi. Kung ang naakaya, sabi Elias ka ni Addo mo ang pumulong ng lana ni Yehova. Tugin sa mga katabang. Oh, uli lain ang bilis sa'yo. O nga, kung sa magulo may masabot. Bitaw, katabang niya si Eliseo. Apan, wala siya magpabiling katabang hangtod sa hangtod. Si Eliseo karon mo na ang pangulong ng lana sa Diyos. Nakasabot ka ba? Sa pagkakaroon, katabang ka. Pero umaramda, manalagda ka na. Nasabtan ti ka kanya. Apan, amin kang masayo din. Una, huwag ipumuti mo ang amahin mo akong pangulong manalagda sa Diyos. Kadua, dili ako ordinaryong katabang mo. Si Eliseo isugo sa Diyos sa pagbutan sa pagsimbang ng baan sa kayutaan sa Israel o sa pagpapalit sa katawan sa pagsimbang ng Yehova. Ako isugo sa pagtabang ng Eliseo. Tinuod ba doon nga masakian ka na tungkol sa mga gasa na ihatag kayo sa mga hari o sa mga prinsipe o sa mga tao? Uy, si Hilya, ayaw kang pagsupiin ni anak. Ang inan na ang espiritual na maghutang, dili ang pag-iina o ang mahali. Igayon din sa pag-alagad kami o sa pagtabang sa uban. Nalimpay din yung Gehazi na hindi palagsaungan niya. Gusto na ako nagagad. Murag pinagulban sa tanong sa mga tao. Mag-Gehazi, magtayo na din si Eliseo. Ano yan ang sila Eliseo? Gusto ko yan! Si Mami Eliseo na! Siya ka naman sulong ang bisnis sa mga na. Oh, tanawa! Ginibutan siya sa mga tao sa luso. Manigihasi, inula ka na gayon. Di ako na ang panahon. Kinahanglang mulakaw na ko. Gehazi, tignan ako. Tana, maglakaw na ka. Daghan kayo itagol na doon. Daghang problema ang aking matupan. Apan, makatagaw kang itaw mga pananan. Hindi nga niligili akong buhato. Buhato kini sa puto na doon ng Diyos sa Yehova. Busa, magmatay busan ka. Tuhod kay ang Diyos nagabato sa mga mapaytaso. Apan, mag-aakad siya, hindi tapos na kalulot sa mga mapaytasan.